Pagpapatupad naman po ng mga programang pangkalusugan sa Barangay Pinalalakas ng DOH Pangasinan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Neil Muyano. 104.7 IFM Report. Pinalakas ng Department of Health o DOH Pangasinan ang kapasidad ng mga barangay sa pagpapatupad ng mga programang pangkalusugan sa pamamagitan ng isinungang orientation on barangay health leadership and management sa lingkayan. Dumalo sa aktibidad ang mga ABC presidents, barangay health worker presidents at committee on health counselors mula sa iba't ibang LGU, sangkuniang bayan at sangkuniang panglungsod upang mapalalim ang kanilang kaalaman sa kahalaga ng pamumuno at pamamahala sa larangan ng kalusugan sa barangay. Tinalakay sa orientasyon ang kritikal na papel ng epektibong pamumuno sa pagpapalakas ng sistema ng kalusugan sa barangay, kung saan ang mga lokal na lider ay tinuturing na mahalagang katuwang sa maayos na pagpapatupad ng mga programa at serbisyo sa antas ng barangay. Pinagtibay rin ng aktibidad ang responsibilidad ng mga lokal na lider at health partners sa pagtatayo ng isang mabilis, inklusibo at matatag na sistema ng kalusugan. Ayon sa ahensya, muling pinagtibay ng aktibidad ang layunin tungo sa mas malusog na mga komunidad sa buong lalawigan ng Pangasinan. Kasama mo mula rito sa FM News Tagupan, ito si Antonio Bueno, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.